Hello mga ka-Foodie Bees! Today kakain po tayo ng pata humba. Meron po tayong rice. Extrang sarsa ng pata humba yan. Meron po tayong cucumber. Sausawan, patis na madaming sili. At ang drinks po natin, Coke. Ayan. Wala po si BBM ngayon dahil nilagnat po siya kaninang madaling araw. So, makakasama po natin ngayon si Gerald, ang anak po ni Cook Like Crazy. Ayan. Suportahan din po natin si Cook Like Crazy kasi siya din po ang nagluto ng pata humba natin. So mga foodie bees, bago tayo magkwentuhan at kumain, mag-pray muna tayo. Amen. Ayan, malinis na po yung kamay namin at kain na tayo. Kain na tayo. Unang subo tayo. Huwag kang mahiya, be, ha? Unang subo tayo. Ayan. Unang subo para sa inyo, mga foodie bees. Kain po tayo. Sarap. Lagyan natin ng salsa, ba? Lagyan ng salsa? Opo, masarap. Gusto mo? Salsa. Daddy niya nagluto niyan. Sarap na luto ng daddy mo, no? Opo, nasanay kami sa masarap na luto. Yung pata humba po natin, nilagyan po siya ng bulaklak ng saging. Kaya masarap. Sarap. Sarap. Nanginginig ang kamay niya. Medyo kinakabahan po kasi first time kong sumali sa vlog nila. Kinakabahan siya kasi first step. Matagal ko na siyang niyayaya na magmukbang. Nahiya siya. Ngayon pa lang namin na-convince na sumali na. No choice eh. Wala si BBM. Tsaka gusto din namin silang isanay sa humarap sa harap ng camera. Para na pag yung niluluto ng daddy niya, sila din nagmumukbang, di ba, be? Sarap.
Ano masasabi mo kay BBM? Magpagaling ka na. Ako kukuha sa pwesto mo. Actually, hindi po ito yung first time na parang nagmukbang-mukbang kami. Kasi kami pong dalawa ng kapatid ko dati sa video ng Cook Like Crazy. Kayo, no? Opo, itong pinakauna, mga unang-una pa lang po, kami yung parang food critic. Kami yung taga-tikim nung niluluto niya sa huli po ng video. Nalabnat si BBM, eh. Nalabnat, no? Shoutout po kay, Sisi Lalab, Sheena Dancer. Sisi Lala po, nilagnat yung twinnie mo. Alam mo na kung sino yung, niya, crush niya. Sikreto natin, yung Thailand dalawa nakakaalam yun, di ba? Sisi Lalab. Ikaw alam mo? Secret. Malalagot tayo kay BBM. Sarap. Sarap. Hindi ka nangangawit? Hindi ka nangangawit? Hindi naman po. Sarap. Hindi siya sobrang alat. Oo. Tama lang yung timpla niya, nabe. Mga Foodie Bees, ipipremiere po ni Cook Like Crazy to sa Friday at collab po nila ni It's Lena Frenny. Yan, magko-collab po sila sa Friday. So kami na po yung naunang Makikita po ninyo kung paano niya niluto. I-visit niyo na po si Cook Like Crazy. Ayan. Sa mga mahilig magluto at gustong matutong magluto, punta na po kayo kay Cook Like Crazy. Sarap. Opo. Pag may kasamang ganito, masarap po. Pipino. Ito naman mo kayo mo.
Yan. Sarap. Laki. Maubos mo yan. Laki nito. Mga foodie bees, baka napapansin niyo po, naipon yung pagkain ni Gerald. Di kasi sila kumakain ng taba. Di po sila sinanay ng daddy niya na kumakain ng taba. Eto, akin na lang po. Bata pa eh. Ano daw, kasi po, kapag kumakain kami ng taba dati, ano po, nahihirapan po kami huminga, kaya pinapagalitan kami. Ganun ba yun? Okay lang yun, si tita na lang kakaan. Mag-exercise na lang ako. Kakayod na lang ako sa gym. May laman naman to ba? Thanks. Masyadong malaking taba. Baka din na tayo magising bukas. Kailangan mag-exercise. Nag-exercise naman tita mo Oo. Ito, buto na lang to. Saka ano mo na lang to ba? Thank you po. Laman. Harap. Hindi ko kinakain to eh. Kaya itatabi ko. Sarap. Naubos natin.
Busog ako. And mga foodie bees, naubos po namin. So, ano yung natural lang po ni Gerald, yung konting taba. Siyempre, bata po, hindi sila mahilig kumain ng taba at bawal pa po sa kanila. So, mga foodie bees, sa mga naghahanap po kay BBM, kailangan lang po niyang magpahinga kasi nilagnat po siya. Pero soon po, makakabalik na po siya. Magpahinga lang ng ilan araw lang po. So, mga foodie bees, thank you so much din po sa nanood po ng premiere po namin kahapon. Thank you so much po. At, excuse me. Cook Like Crazy po, please, pakisupport po yung kapatid ko para po makita niyo po kung paano niya niluto yan ang patang humba. At si It's Lenny po, pakisupport po yung friend ko. At si Jeffrey Chow, Chrisia at Eat With Rocks. Ayan. Salamat po. At shoutout din po kay Kimi, Frenny. I love you, Kimi, Frenny. At sa mga shoutout din po sa mga shoutout po sa mga avid viewers, silent viewers, at mga bagong nakasubscribe. At mga Pinoy mukbangers at ASM artists, thank you so much po. At thank you so much din po sa mga nag-share ng mga videos po namin. Paki-follow na po yung Facebook page ng The Foodie Bee at ang TikTok ng The Foodie Bee at TikTok ni BBM. Ayan. Please, paki-click na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po ni The Foodie Bees. At kung nagustuhan niyo po ang aming video, please don't forget to Like, share, and subscribe. Thank Bye-bye. you.